Sa mga taong hindi po nakakalimot pong mag-subscribe, naniniwala po akong sila ay manatatanging busilak at may mabubuting kalooban. Saan man kayo naroroon sa iba't ibang sulok ng mundo, sana kayo ay palaging malakas at malay sakit araw-araw. Pagpalang tanghali po sa inyo lahat. Dito naman po ang Hiwaga ng Pangasinan, nagbabagi naman po ng iba't ibang mga orasyon na magagamit po sa pang-araw-araw, panggamot, sa sakit, karamdaman, at iba pa po. Ang ibabagi ko po sa inyo yung may nag-request po sa akin ng orasyon pangbukas ng kapangyarihan po. Napaka-kon po ito na orasyon po. Napaka-tibay pong orasyon po ito ng pambukas ng orasyon. Pero ang pagpatanda po ng bago nyo buksan po yung kapangyarihan po ay usalin nyo po ng 9 times po, usalin po at ipo sa dibdib. 9 times po usalin po ng sa isip lamang po. Pero dito po ibabanggitin ko po ito sa inyo para malaman po ninyo. Ang pagantanda po ay yung game umti po. Yung game dito sa dibdib, tapos sa yung dito sa noo, tapos yung T pag anong pataas. Game T. Ganon. Orasyon pambukas ng kapangyarihan po. Napaka-kon po ito na ginagamit ko po sa araw-araw. Dapat po ay gamitin nyo po ito sa araw-araw na pambukas ng kapangyarihan po. Ang tinatawag pag sa Bisaya po ay gahom. Pag gahom yung kapangyarihan, ay babagi ko po sa inyo para malaman po ninyo na hindi po ako dito nagbabagi po na mandamot. Pakakulog ko po sa inyo lahat. Isishare ko po lahat yung mga aking manalalaman po dito sa Hiwaga ng Pangasinan sa maliit kong channel para makakon po kayo, matuto po kayo manggamot sa lahat at ibang bukas lahat ng mga ibabagi ko rin po yung panara po para makon po kayo, malalaman po nyo. Usalin po ng 9 times basis at ipo sa yung dibdib ng pakros. Dapat po ito ay maisaulo po ninyo para kahit saan kayo naroroon ay daladala nyo po itong kapangyarihan po ito pambukas po. Narito pa ang orasyon po. Game umti. Kuram iyong ginisim inuwam bilurim kisaram huwim di samaratum maksum okram bikreim. Kuram iyom dinisim inuwam wilol kisaram iyom di samya aktum aksum okram bikreim. Kuram iyom dinisim inuwam bilol kisaram huwim di samaratum aksum okram bikreim. Kuram iyom dinisim inuwam bilol kisaram huwim di samaratum okram bikreim. 9 times po. Kuram iyom dinisim inuwam bilol kisaram huwim di samaratum aksum okram bikreim. Kuram iyom ginisim inuwam bilurim kisaram muwam di sa maratum maksum okram bikreim. Tapos ipo sa dibdib po. Dapat po ay maisaulo po nyo ito na pambukas ng kapangyarihan. At sana po ay gamitin mo sa araw-araw bago po kayo. Kahit unahin nyo po ito tapos pag nauna nyo po ito at usalin nyo na po yung gagamitin po yung mga orasyon. Ito pinapakabisa po na orasyon po na pambukas ng kapangyarihan po. Bago po ang lahat po ay mag-antanda po muna kayo ng game T. Ayan. Game dibdib noo tapos taas pataas. Game T. At napakabisa po ito na pambukas po. Yung nagre-request po sa akin, ito na yung pong ipakakulog po sa inyo na pambukas ng kapangyarihan para matuto po kayo sa lahat. Pati panggamot po. At ibabagi ko po lahat po dito sa inyo yung manalalaman po na panggamot sa spiritual, physical na karamdaman. Babagi ko po sa inyo na. At bago po magkon po matapos po yung video na to ay shoutout po pala ako. Shoutout. Shoutout po kay Leonor Pabia, Bruno Ganda, Iomor, Iobor, Paminted, Iono Estrada, Fight to Win,
Roy Ayala, Jenny commented, Carlito San Jose, who will Oksap commented, Spiritual Pit Healer, Kabayan, Leo dapat, Bike Tayo commented, Harry Satur Pater, Silas Eleanor Balisteros, Angelito Muong Salvatore, Arnel Garcia 2801, Mark Jan Cornel, Verdi Batalya commented, Roy Yala commented, Idski Casanova, Andy Bonifacio, Chrisley Abugao. At sa inyong lahat, shoutout po sa mga baguhan po na gusto mong magpa-shoutout po ay mag-comment lamang po kayo at isa-shout ko po kayo para makakon po kayo sa akin. Sana po ay paki-subscribe po, like and share. Nawagan ng Pangasinan. At malaking bagay po sa akin na matulungan po ninyo ako sa aking hinaing po. At tatanungin ko pong napakalaging utang na loob sa inyo lahat. Maraming salamat po. Narito pong orasyon po na pambukas ng kapangyarihan, Game Omti. I-shipon nyo po. Ito po yung ginagamit ko sa araw-araw na pambukas ng kapangyarihan para mapandar mo lahat po yung mga orasyon po na gagamitin po ninyo. Ang kapangyarihan po ng pambukas ng kapangyarihan po, maraming kaparaanan po. Pero ito po yung pinagkaloob sa akin ng sa libro-libreta po na akin na binigay sa akin panagkaloob. Kaya ito na po yung sinunod ko po. Ibabagi ko po sa inyo para malaman po ninyo na di po ako dito nagdadamot. Maraming salamat po sa inyo lahat. Screenshot nyo po. Maraming salamat. Maraming salamat po. Sana po ay huwag po kayo makalimot kung tumulong sa mga taong hihiga po sa hirap ng buhay. Ito ay napakalaking kayamanan sa langit sa pagtulong sa kapwa. At hindi matutumbasan sino man. Kaya ang Diyos na pong balang gagabay po sa inyo. Maraming salamat po.